Uy, tugtog sa nutiyo kuan klase. Holy weekend na. Bayan tugtog dito ng Merkulis. Ay nilagyan mga klase ano. Oh, Lunes na Lunes ano. Dapat nga niyo ulit klase ano kay Holy Week. Bahay pinipilit at college. Oh, basta college lagi. Oh, at least kada sa kadlaw may pwede ko na papasakay nga libre. At least sarani. Uy, Anthony. Parehas kita, Anthony. Late ka na, no? Oo. Late ka na. Babaktas ka. Kabara ka, libre ni. At least, bisan lang ako makasasala. O sa kadlaw, magbuhat lang kung baga maupay ha, ikasi tao. Naiba ni ba ng tatsala? Naiba ni ba ng tatsala, no? Bado, ano, true. Inatubang manday na. Laps, good morning. Good morning. Oy, good morning anak. Kumusta Team Leog? Nabagay ng barikig. Nabarikig ginin niya. Na-stiffnik. Dan kakanad to. Kakulop kayo nga nakaturog. Di rin nag-uulunan. Nakiligid lang pag sinilponon. Nabarikig. Good morning mano. Oh, good morning ayo. Hala nahulog anay. Pagi daw. Medyo nahulog anay unlock. Bad daw. Okay, kali kayo. Good morning, Manioban. Lap. Uy. Tugtog sa nutiyo kuan klase. Holy weekend na. Bayan tugtog dito ng Merkulis. O yan speaking of it. Ano parang ano to yung number? Ore ka na load? Ano Today's March 25, ano? 2024. Yes, how's your morning? How's your day? Okay, good. Wow, good vibes lang. May nilagyan mga klase, ano? Good morning, sir. Welcome to my vlog. Vlogger ka ngayon. Okay lang, maupod ka, dire. Vlogger ka kuya. Yeah, nagbuburo balabag lang. Ano yung kuan? Sangkay Tonyo. Ano? Sangkay Tonyo. Wala na, Sangkay Tonyo. An alien nga sangkay ang mga engkanto. Okay lang maupod kayo, sir? Okay, thank you. Taga Tulusa ka mo, dulag? Ulita. Ay. Oo. Anhadi nga si Mana, naingat ko kami ha, Lapas. Anira kuan dito, anira Calbato, Hot Spring. Natanggalan na buni in fairness. Oo na. Oo, may nagkikinalot at nagkikinalot bubot. Uy, yan, orahin na. Napatambal ko talaga. Hot spring. Okay. Napanadan ka ng kapaso. Kuan niya, sulfuric man. Ipong good man niya, volcanic, pati kang hakuan na mga hot spring kasi, mga sulfuric man ito niya. So nakatambal ko niya hadhad, bunyi, talugo. O ay so ano ko nawara mo na nakuan. Kaya wala turot ng upan. Amo na. Hanggang tayo ngayon nagturo, Craftsman? Oo. Okay. Oh my God. Good morning. Nagtitits ka mo dito, sir? Alright, thank you for the time. Ayaga. Okay ka, sige natin
Berbiyahe. Welcome to my life. Oh, welcome to my vlog. Ha? Welcome to my vlog. Ah! Alaga. Oh, pikay kita. Alaga, nagkasal ko bit merkado. Ay, ba? Magtutulag ko dada. May gula ko, an kuha, una ibaw. Ah, Ano, inimper may kagawin ngayon nakakuan. adi, rin napakyana ka. Pero rin ka na makapakyanay mo kung pwede ka maupod. Okay la. Iyo, ugad. Ah, Ang kaya na nakakuan ka na yan. oh, nagkukanla ako. So, dito nag-vlog. Siyempre, napakyanaan ay. Oh, oh, okay la. Okay la. Ano na problema? May lang ma-discover. True. True lalo. Charot lang to. Sarap lang. Dito solod. Yes. Makasunod ako. Meet area? Wow. Meet area or? Hindi lang apart dito ni. Hindi- Sige lang yan. Oh, hindi sa pa. O dito may dito Yes, sarakan. dito may agahan dyan. Oo. Ano ko din Okay, ito? hindi na. Awan, aliman. Okay. Salamat. Yes. Yeah. Makarawat Thank you lang very po. much. Oh, God. You're welcome. Today is March 25, ano? Oh, welcome sir. Welcome to my life. Welcome to my vlog. Nag-vlog kayo? Yes, okay lang? Ha? Nag-vlog ka ngayon. Oo. Welcome to my life. Okay lang? Okay lang. Okay, thank you. Mga taga din ka mo. Luwan ako dulag. Ah, dulag. Kaya rayo man tingin na iskilahan. Nagtutundo ako. Ay, sorry sir. Yung iskilahan. Nagtitit ka na yan, ano? Nice. Maya ka na Jeff na nag-ano? Association. Wow. Congrats. Ikaw sir. Nice, ganda para. How's you then? Ngayon kita bakit kita naman malipot parang kanina? May danggil mo yan. Don Guillermo. Ano Don Guillermo? Okay. Ako sa Assumption ako. Ngayon kita Assumption? Ano major? Hindi, ang rin luwan ka dapat. Karani ka dito kada. Kuyara pa. Naprap. Patod ko first cousin ko. First cousin ko. Man ko ito. Ako patod mo yan. Okay na lang. Duman ka nyo? Oo, Kay Papa ni Kuya Rap Rap na rin. First cousin. Papa ni Rap Rap, pati. Kuya Rap. Ano ni, ang bugto, niya, nanay liwat, tas nakmama ang bugto. First O lugar magpatod ka mo. Nadiri, Oh, diri. kuwan na. Family friend. Oo. Mamay ka mo, nagsasakay lang. World. Oo, the small world. Okay, sa yun, nga kita Craftsman. O Craftsman? National. Gate 1, Gate 2. Ha? Gate 2. Sayong, pinatibidad. Damo to yung sayon? Ha? Alay, guwapo ka man sa sayon. Pamatigan na bulig at mga search for nabulig, tigbulig ka. Ha? Diri. Gate ano kita? Gate 2 ako din eh. Taga din ka sayon. Uy, taga-buntig yap ako. Magsangkay kita ha. Nakilaka ka hakon. Ha? Okay lang, mag-vlog kita. Ha? Kaya magsangkay kita sayon ha. Masayon, sayon. Aral kat sayon, parang magsayon. Bagan, ganang, parang na biblical. Ano? Biblical name. It's a biblical place. Thank you sayon. So at least kada sa kadlaw may pwede ko na papasakay nga libre. At least sa ranyo. Uy, Anthony! Parehas kita, Anthony! My name is Anthony Garza. How about you? Ano din mo apelyido, ha? Uy, Anthony Pilula. Mati ko. Mga Pilula kay mga sangkay ko ito. Mga taga San Ramos. Libre la, Anthony. Ha? Okay. Harani man la. Isa to bibinurbiyahin o rin ang sakay.
Ani ka din dapit. Ya, maligid kita maupay para mo pwede mo ka eskwela. Para pag-abot niyo mo eskwelahan, relax ka. Sakto dire. Ayun, ipaglukso. At okay, thank you Anthony. Gusto na kita ha? Saan kayo kita? Ano pa ya? Goods na kita, goods. Ay, good morning kayo doha. Okay nga kayo. Kumusta tiyo adlaw? Magtitigang mabul na. Aba daw. Oh, lunis na lunis ano. Dapat nga ni ulit klase ano kay Holy Week. Baka ito na yung pilit at college. O basta college lagi. Oh, sige lang, graduating naman na da. Second year pala. Second year pala, pero sige lang. Ano mo kurso? Foreign education. Uy! Mo pa ito ikaw ma'am. Ano mo course? Yan na. Ay, oo. Oh, uy! Abang ko ha. Magkukuang ka, mag-iinihap. Uy, welcome to my vlog. Okay lang. Good morning iyo. Okay lang mo po, dire. Okay lang. Adi man sakit nyo. Oh. Yung resi pa ka. Medyo ngayon ano si Krito ano. Ay, good morning. Kano sa kayo na? Oh, sige na. Sige na. Final. Ano ito? Gate 1, gate 2. Gate 1. Oh, nagbabaktas ka. Don't worry. Late ka na, no? Oo. Late ka na. Nagbabaktas ka. Kabaraka libre ni. Ano yung mo name? Ano yung mo name? Christel. Oo. At least bisan lang ako makasasala o sa kadlaw magbuhat lang kung baga maupay ha ikasi tao naiba ni ba ng tatsa naiba din ba ng tatsa ano Christel ano ka ng air Piano po. ha? Piano po. Welcome to my vlog saka din ka San Miguel po. San Miguel din eh ah Christel graduating ka na no? Oh, very good. Hop, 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 hop. Mhm. Thank you, Christel. To my life. Welcome to my vlog. Ano masulog pala? Nasunod pala. Mhm. Middle. Ha? Middle. Ah, baby. May hay ka ng gabi na, no? Tuwig na dyan. Tuwig. Ayun year. Ayun i-ring ka mo. Pero may daniyo ko na pwede ka ma-regular. O di rin ka, under ko talaga kamot friend. Their agency. Dire na. Yan agency pa. Ha? Yan agency pa. Kasi mga style ito, contractual, ano? 6 months, renew. Pero Contract ka na? open contract nga ni, ito si may possibility dito after a year, after a year, nare-regular ka mo ti agency. At ano nga ron? Ha? Ano nga ron? Ronel. Ronel. Saan kayo Ronel? Hindi ka tak-vlog. Para niyan nga, para niyan nga aga. O yan nga, adlaw. Shoutout yun mga taga-friend. Hypermart. Mga accommodating ininira nga mga kuhan ha Friends Hypermart. Ma'am, how are you? Welcome to my life. Ay, good sila. Okay na to sa. Oy. Good morning ate. Good morning.
Okay lang mo po the vlog. Shoutout kita ka na ate. Ano yung name? Andrea, taga din ka. Kabuinan. Hello Andrea. Late naman. Why? Ano tayo schedule? Opo, do you Andrea late? Pero senior high ka na, di ba? Graduating na? Wow, ano niyo mo course? Oy, tama na lapit tourism. Ay, ba't may tourism? Ilan nyo, no? O, ada ka my school. Alma mater ko ito. Pero, ano niyo mo man yan nakuhan? Ang senior high, STEM? Yung tutuloy to, di ba? Yung system nga nila. Ay, mga pay. May dito ano ko, gas. General, di ba? Tama, no? General. Woo! Mahiya ka. Salamat, Andrian time.